So, good morning guys. Samahan nyo kami. Kita-kita kaming apat sa Sampolten. Mag-breakfast at mag-shopping na rin. Okay guys, let's go. Ikot-ikot lang sa Sampolten guys. Palipas sa araw. Kasi di off. Guys, nagpo-brush talk kami breakfast. Para Meli. Mabilis to Meli. Ikaw naman, hindi ka naman po. Ikaw, bitula ka man dyan. Video ko yan. Aso. Aso. Iikot yan, iikot. Hi, so. Apat na babae. Apat. Apat na yun kami sa ano. Apat na yun kami sa ano. Salin, pite. Gusto na yung first start. So, gala, time na para buto mo uli. Yeah, Hindi na ito, naliit. It's worse. Basta gusto, walang problema. Gano'n. Ako nga, tingnan mo. Ewan ko lang sa may-ari. Baka magtulak kami. Bahala na sa Bahala na sa bus. nakuan mo, nalibog mo, hala balik. Mabago yung ano, Rio. Pang giveaway yata yan, yung kotse. Parapol na yan, giveaway. Ayan guys, yung mga nabudol ng farmers, lingon. Ayan. Ayan, yung apat na yan, nabudol yan ng farmers. May kanya-kanyang bit-bit na guys. So, ayan. Shopping na naman. Doon din naman sa dinaanan natin ang daan, di ba? Oo, pero sa iba man tayo ngayon. Dito naman tayo sa ano. Doon, sa Christ Burger. Oo. Mag-autoban tayo. Ay, hindi ko wala kang sino. Hindi ako. Mag-autoban. Kaya magandang kulay guys, pang hiking na shoes. Love the color. May napili ka na siya. Wala. Pakabili na Ayan. ako ng rubber shoes. Hindi na lang bibili ng rubber shoes. Ito t-shirt, 10 euro. Tapos may discount pa. May discount pa ako. Aha. Anong Converse. Yeah. Siguro isa na lang Mel eh. Ano Ito, may mga maganda. Ano yan? Gusto na maluluwag yan. Ayo. So, Wala na. Ito na lang ako. Meron pang iba. normal yata ang presyo dyan, di ba? Woman. Ito, magkano to? 46. 46? Ano, 64 by the way. Ito? Yes. Ito siya. Yan ang mga shapera, oh. Maganda din tong white. Asan ko kinuha yan? Palito na. Di no, Meli. 35 na lang. 35 kuan panas 25 ni kuan. Ne? Kuan pa maganas 25 ni Shirley. Oo. Pare Shirley na. Sa mga gusto ko. Ito na pa rin mo gusto. Mukhang may makikita na naman tayo nito. Nakakataw ko, eh? Damin, ya? Damin. Ganyan pa rin yung price na lang. Oh, 5.9 na lang daw pero takip lang. Kinoriktik. That's just that. Skips nila. Takip lang. Aray ko po.
We'll see kung ano makikita ditong nagsisale na guys. Mga Nike. Nike is Nike. Baka dito yung mga sapatos. Skate siya. Kumusta daw sabi ni Lurisa? So dito tayo guys. Ang mga gwapa. Mauna ka doon. Oo. Halika ngay. Sige. Kambay. Kambay. Tingin. Shopping na naman. Kung saan na naman. Sa Hermes na naman. Hermes na naman. Nag-backward siya. Hindi talaga makauwi pag walang dala. My goodness. My God, is well. Wala akong dalang pera. Nagkabangko ba din? Ah. Nakabangkumat na wala sa oras. So, naka-withdraw na wala sa oras, guys. Hindi ako sanay mag-withdraw kaya hindi ako marunong. Wala 50% na lang, oh. So, we will see dito, guys, kung ano na naman makita dito sa loob ng Hervis. We'll see. Siya bang kabit? Ayan, guys, mag-vlog. Nabudol na naman kami ng Palmers, guys. Ayan, oh, hindi na naman umuwi ng walang bit-bit. Yun ang problema Pilipinas. Ayan yung mga problema pag pumasok sa mga tindahan. Tapos dito na naman kami sa Bipa. Alright.